Ilang oras pa ang lumipas, nagising na nga si Pekto mula sa mahimbing nitong pagkakatulog. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niya si Padre Damang nag-iihaw ng mga ibong gala. Dahil sa nakaramdam na siya noon ng gutom, agad naman siya doong lumapit para makahingi ng konti. Matapos nilang kumain ng pananghalian, dali-dali din naman nilang binagtas ang daan patungo sa bundok ng Pulog. Kahit papaano, nakabawi na din noon ng lakas si Pekto, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na pasanin ang iilan nilang mga gamit. Sa pagsapit ng hapon, narating na nila ang pangalawang bundok kung saan bahagya muna silang nagpahinga sa gilid ng palayan. Alam nilang may mga taong naninirahan sa lugar na yon, gawa ng meron doong isang napakalawak na palayan. May mga kalabaw din silang nasisipat sa lugar na maaaring alaga ng mga nagsasaka. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat naman nila ang tatlong lalaking may daladalang kalabaw na papalapit sa palayan. Pagsilay ni Pektong binata pa ang tatlong panauhing yon, hindi na siya nag-atubiling lumapit para magtanong. "Dito ka po muna, Padre Dama. Tatanungin ko lang sila. Mas mabuting magtanong-tanong tayo para alam natin ang ating mga dinaraanan." Wika ni Pekto, sabay tayo at lakad papalapit sa mga binata. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang kinaroroonan ng mga ito, kung saan nadatnan niya yung abalang-abala sa pagsasako ng kanilang mga ani. Pagsilay sa kanya ng mga binata, bahagya naman itong naantala sa kanyang ginagawa sa kadahilanang hindi siya nito mapigilang pagmasdan. "Mga Ginoo, maaari bang malaman kung anong lugar ito?" Bungad na tanong ni Pekto. Nang marinig ng mga binata ang kanyang sinabi, agad din naman yung sumagot ng walang pagdadalawang isip. Pagkaalam ni Pekto noong malayo na sila sa Kastilya, hindi niya maiwasang matuwa dahil kahit papaano'y may nangyayari na din sa kanilang paglalakbay ng kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marahan na noong ibinaling ni Pekto ang kanilang paksa ukol sa mga bagay-bagay na hindi karaniwang nangyayari sa lugar. Nagtanong din siya noon kung may istoryang kumakalat sa kanilang baryo ukol sa mga aswang, para naman kahit papaano'y hindi na sila masurpresa sa kanilang masasaksihan. Matapos marinig ng binata ang kanyang sinabi, agad din naman itong nagkwento tungkol sa mga usap-usapan ng mga matatanda sa kanilang baryo. Ayon sa binata, may natatanging istoryang kumakalat sa kanilang lugar tungkol sa maladagang aswang na nakakapasok sa bahay ng mga buntis. Pangunahing kalaban ito ng albularyo sa kanilang baryo na magpahanggang noong mga oras na yon, hindi pa yon napapaslang o nasusugatan. Dagdag pa ng binata, kahit anong pangontra ang ilagay sa bahay ng buntis, laban sa nilalang na yon, hindi nila ito nagagawang mapigilan. Ang tanging kahinaan lamang nito, siguradong matabunan ang lahat ng butas ng bahay na maaari nitong lagusan. Matapos itong marinig ni Pekto, bigla namang nagkaroon siya ng pagnanais na makaharap ang ganoong uri ng nilalang. Bagaman may misyon pa sila noong pupuntahan, mas pinili niya munang unahin ang bagay na yon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi mapapanatag ang kanyang isipan hanggat hindi siya nakakatulong sa nangangailangan. Ayon kay Pekto, kasalanan sa Panginoon ang hindi tumulong sa kapwa kahit alam mo sa iyong sarili na ikay may magagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Pektong magpaalam sa mga binata. Napansin niya kasi noon ang pagdating ng isang matandang magsasaka, hudyat ng pag-uumpisa ng mga naantala nitong plano. Nang makabalik na siya sa kinaroroonan ni Padre Dama, agad naman niya itong inanyayahan na tumungo sa baryo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon na niya inilahad ang lahat ng kanyang mga nalaman tungkol sa nilalang. Matapos naman yung marinig ni Padre Dama,
agad din naman itong inilahad sa kanya na maraming beses na niyang nakaharap ang ganoong uri ng nilalang. Maaaring sakit nga sa ulo ang nilalang na yun sa baryo, subalit kagaya ng mga aswang, wala itong laban sa totoong antingero. Kung nagkataong albularyo lang o manggagamot ang naroon sa baryo, maaari ngang mahirapan ang mga itong sugpuin ng nilalang, gawa ng nasisiguro ni Padre Dama na tanging mahihinang mga mutya at agimat na panggagamot lamang ang taglay-taglay ng mga ito. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad sa kanila ang napakapayak na pamumuhay sa lugar. Meron doong isang tulay kung saan sa ilalim nito umaagos ang napakagandang tubig na halos pwedeng pagkuhanan ng maiinom. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, agad namang napansin ni Pekto na purong mga kalalakihan lamang ang nasa labas ng kanilang mga tahanan. Halos lahat ng mga ito ay nagsusunog ng tuyong kugon na parabang nagtatabuyon ng mga insekto sa paligid. Nang hindi na maatim ni Pekto ang pagsilay sa mga taga-baryo, nagpasya na siya noong lumapit para magtanong. "Manong, bakit po kayo nagsusunog ng kugon? Hindi pa naman po papasapit ang gabi ha. Tsaka, napakainit pa naman po ng paligid." Mahinahong tanong ni Pekto sa isang lalaki. Nang marinig ng lalaki ang sinabi nito, agad naman yung tumitig sa kanya ng masama habang iritableng sumasagot ng, "Bago ka lang ba rito? Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Umalis ka na lang. Marami pa akong gagawin." Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa si Pekto kung hindi ang lumayo at magpatuloy sa kanyang paglalakad. Sa pagdating nila sa dulong parte ng baryo, bumungad sa kanila ang isang maliit na kubo kung saan nakita nila ang isang matandang lalaki na merong suot-suot na isang ordinaryong trespiko. Pagsilay doon ni Pekto, agad naman niyang napagtantong yon ng manggagamot sa baryo, kung kaya't napagpasyahan nila ni Padre Damang lapitan ito. Pagpasok nila noon sa bakuran ng matanda, agad naman sila nitong sinalubong habang nagsasabi ng, "Magandang hapon mga Ginoo. Anong magandang hangin ang nagtulak sa inyo sa pamamahay ko?" Kayo po bang albularyo dito sa baryo? May tatanong lang po sana kami tungkol sa nilalang na paulit-ulit niyong problema rito. Sagot naman ni Pekto. Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman itong napatahimik sa kanyang kinatatayuan habang seryoso siyang pinagmamasdan. Ilang minuto pa ang lumipas, niyaya sila nitong pumasok sa kanyang kubo upang doon na mapag-usapan ang mga bagay na kanilang pakay sa lugar. Bago mag-umpisa ang kanilang pag-uusap, sinigurado muna ng matandang nasa komportableng sitwasyon ng magmaestro. Nang masipat niyang nakapagpahinga na ang mga ito, doon na siya tuluyang nagkwento tungkol sa isang nilalang na hindi nila kayang puksain sa baryo. Ayon sa matanda, ang nilalang na tinutukoy noon nila Pekto ay kalahating sigbin at kalahating aswang. Ilang taon na nila yung pasakit sa ulo sa kadahilan ng wala pa ni isang buntis ang nakaligtas sa kanilang baryo. Para mabuhay ang supling ng nagdadalang tao sa kanilang lugar, kinakailangan nilang ilipat ang buntis sa ibang lupain o nayon. Yun lang umano ang kanilang naisip na paraan para hindi mabiktima ng nilalang ang kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa kapuspalad ang iilan, kung kaya't ang tanging paraan ng mga ito ay lumapit sa albularyo. Ngunit kahit nasa ilalim na sila noon ng pangangalaga ng isang albularyo, nagagawa pa ring makuha ng nilalang ang kanilang sanggol sa sinapupunan. Dagdag pa ng matanda, iniiwasan na niya noong magbigay ng tulong sa kanilang mga kababaryong nagdadalang tao. Dahil kapag namamatay ang sanggol ng mga ito, sa kanya ibinubuntong ang lahat ng sisi. Iniiwasan niyang mangyari ang bagay na yon nang sa gayoy hindi siya matulad sa iilan niyang mga kakilala na nagbigti dahil lamang sa sisi.
Nang marinig ni Lepekto ang sinabi nito, doon nila napagtanto na maaring isang mataas na uri ng aswang ang gumagala sa lugar. Inaasahan na nilang meron itong malalim na karunungan sa kadahilan ng wala pa silang nakakasagupang nilalang na may ganoong uri ng kakayahan. Manong, dahil po matagal ka na sa lugar na ito, inaasahan na naming kilala mo na ang Diablo. Maaari bang malaman ko ano ang kanyang pangalan at kung saan siya nakatira? Kami na ang bahala. Wika ni Pekto sa matanda. Aba iho, matanong ko lang, ano ba ang karga mo? Sinasabihan na kita, kung sa tingin mong mahina ka pa, abay mag-isip-isip ka. Espesyal ang iyong presensya. Nararamdaman ko ito. Subalit hindi yan sapat para makatalo ng isang demonyo. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos itong marinig ni Pekto, agad naman niyang ipinakita sa albularyo ang agimat ng 7 mata ng Diyos na nakakubli sa kanyang leeg. Pinadama niya din dito ang mutya ng kalaykay na siya namang labis nitong ikinagulat. Pagsilay naman ng matanda sa kinaroroonan ni Padre Dama, halos hindi na ito makapagsalita nang masipat niya ang krus nitong hawak. Sa pagbalik ng diwa ng matanda, ninais ni Pektong painumin na muna ito ng kakarampot na tubig para naman kahit papaano'y mahimasmasa na siya sa kanyang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nagbago ang pakikitungo sa kanila ng matanda na parabang ang tingin sa kanila nito ay kanyang mga maestro. Sa muling pagtanong dito ni Pekto, agad naman itong inilahad sa kanila ang tungkol sa pagkakakilanlan ng Diablo at kung saang lupalupyo nakatira. Ayon sa albularyo, kagaya ng kanilang mga kababaryo, naninirahan ang nilalang na yon sa sentro kung saan kitang-kita niya ang lahat ng pagmumuka ng mga taong naninirahan sa kanyang paligid. Dahil sa merong kakayahan ng nilalang na yon na magbura ng memorya, kung kaya't magpahanggang sa pangkasalukuyan, walang nakakadiskubre ng kanyang totoong pagkatao. Ang tanging nakakaalam lamang ng mga bagay na yon ay ang mga albularyong may mga bakod at puder sa kanilang mga katawan. Dagdag pa ng albularyo, ilang ulit na din niya itong nakitang tumangan ng patay na sanggol, subalit wala siyang nagawa dala ng matinding pagkatakot. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, pilit naman niyang inunawa ang kalagayan ng albularyo. Bukod kasi sa matanda na ito, wala din yung taglay na kahit na anong uri ng mutya na siyang magdadala sa kanya sa kapahamakan kung susubukan niyang kalabanin ang nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, labis-labis naman ang paghingi sa kanila ng tawad ng albularyo dahil sa kaduwagan nitong taglay. Huwag niyo pong isipin ang mga bagay na yan, Manong. Minsan sa buhay ng tao, kinakailangan nating huwag makialam para maging ligtas at tahimik tayo. Nauunawaan ka namin, Manong. Alam ko ang iyong sitwasyon. Napagdaanan ko na yan dati. Wika ni Pekto nang marinig niya ang lahat ng sinabi ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang magtanong sa kanila ang albularyo kung bakit sila napadpad sa lugar nito. Labis kasi yung nagtataka sa kanila, gawa ng unang beses siyang makakilala ng mga taong merong taglay na hindi pangkaraniwang kakayahan. Malayo pa po ang pinanggalingan namin, Manong. Sa katunayan, napadaan lang kami dito para solusyonan ang inyong problema. Kahit may mahalaga kaming lakad, ninais namin ni Padre Damang dumaan, alang-alang po sa mga taong naninirahan dito ng payapa. Sagot naman ni Pekto sa lahat ng katanungang ibinato sa kanya ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya naman noon ng albularyong timplahan sila ng kape bilang pasasalamat sa kabayanihang kanilang gagawin sa baryo. Dahil sa ayaw naman noong mapahiya nila Pekto sa matanda, kung kaya't buong puso nilang tinanggap ang kape nitong ginawa kahit hindi sila sanay na uminom ng barako. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang takip silim.
Habang naghahanda noon sila Pekto, inilahad sa kanila ng albularyo na kasalukuyang merong isang buntis sa kanilang baryo. Nararamdaman niyang ilang linggo na itong pinagmamanmana ng nilalang sa kadahilan ng paulit-ulit niya itong nakikita na dumaraan sa harapan ng bahay ng buntis. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, napagpasyahan niyang magpasama sa albularyo sa sentro ng baryo. Hindi pa kasi sila noon pamilyar sa lugar, kaya kailangan nila ng tulong sa taong matagal nang naninirahan doon. Dahil sa sinabi noon ni Pekto, agad namang humugot ng lakas ang albularyo para sumang-ayon sa kanilang gusto. Bagaman matindi ang takot nitong nararamdaman sa nilalang, pinilit niya pa ring lakasan ang kanyang loob nang sa gayoy makabawi naman siya sa kanyang mga kababaryo kahit papaano. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sila nag-umpisang maglakad patungo sa sentro. Ipinagitna nila Pekto noon ang matanda upang masiguro nila ang kaligtasan nito. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang pag-uusap ng magmaestro ukol sa kanilang gagawin sa bundok ng Pulog. Napakasaya ng pag-uusap ng mga ito na para bang wala silang kahaharaping nilalang noong gabing yon. Nang hindi na maatim ng matanda ang kanilang pagsisiya, doon na yon nag-umpisang magsalita tungkol sa kanilang ginagawa. Manong, hindi niyo ba nauunawaan kung saan tayo pupunta ngayon? Bakit tawang-tawa kayo dyan? Alam kong malalakas ang karga nyo, pero sana naman seryosohin yung sitwasyong ito. Hindi ako sumama sa inyo para ialay ang buhay ko. Nababahalang wika ng matanda. Nang marinig ito nila Padre Dama, bahagya naman silang natigilan sa kanilang ginagawa habang mahinahong pinagmamasdan ang albularyo. Maya-maya pa, bigla namang nagwika si Padre Dama sa sinabi nito. Huwag kang mag-alala. Magtiwala ka. Alam namin ang aming ginagawa. Kung nababahala ka man para sa iyong kaligtasan, makakauwi ka na. Dahil sa sinabi ni Padre Dama, kung kaya't napilitang manahimik ang matanda sa kanyang kinatatayuan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang sentro ng baryo kung saan bumungad sa kanila ang isang bahay na merong nakasinding kasera. Pagturo ng albularyo na yon ng bahay ng buntis, maigi naman yung pinagmasdan nila Padre Dama. Inilabas na dinoon ng pari ang kanyang nagliliyab na krus upang madali nilang matunugan ang presensya ng nilalang na nagtatago sa paligid. Sa pagliyab ng krus na kanyang hawak-hawak, agad namang binunot ni Pekto ang kanyang 2 punyal at kampanteng naglakad papalapit sa tahanan ng buntis. Nang makalayo na ito sa kinaroroonan ni Padre Dama, nakalanghap yon ng isang napakabahong simoy ng hangin, tanda na merong demonyong umaaligid sa lugar. Kung sino ka man, lumabas ka na. Ayaw na ayaw ko nakikipagbiroan sa mga katulad mong demonyo. Ako na muna ang unahin mo, sapagkat sinisigurado ko sa iyo, hanggat buhay ako hindi mo magagalaw ang buntis sa tahanang ito. Wika ni Pekto habang naglilibot sa paligid. Pagdating niya sa bawat pundasyon ng kubo, nilibingan niya ito ng tig-iisang garapon na naglalaman ng mga pangontra na nakasulat sa isang papel. May mga kasamang santo ang mga ito upang madagdagan ng bisa ng pangontra laban sa kahit na anong uri ng nilalang. Matapos niyang isagawa ang paglilibing, dali-dali namang lumapit sa kanya si Padre Dama upang pataasin ang pananggalang ng bahay. Pansamantala muna niyang iniangat ang harang sa lugar upang masigurong walang dyablo ang magpapangahas na dumukot ng sanggol na walang kamuwang-muwang. Matapos ang mga hakbang na ginawa noon nila Pekto, wala nang nagawa ang nilalang na nagmamasid kundi ang lumitaw sa kanilang harapan. Paglalarawan ni Pekto sa nilalang na yon, animoy pinaghalong daga at aso ang buong katawan nito na merong napakahabang buhok sa kanyang buong katawan. May mahahaba ding kuko ang nilalang at meron itong taglay na mala sa paniking mga pakpak.
May tulis din ang dulo ng buntot nito, indikasyon na maaaring isa yon sa mga sandata ng nilalang na ginagamit nito sa pakikipaglaban. Habang pinagmamasdan ito nila Pekto, ninais nilang maghintay sa mga bagay na sasabihin sa kanila ng demonyo. Nang mapagtanto niyang walang balak yung kumausap sa kanya, buong lakas naman niya noong tinawag si Simeon upang atakihin ang nilalang. Sa paglitaw nito sa kanyang harapan, halos malahangin naman ang pagsugod nito sa demonyo na siyang naging sanhi upang kumalas ang dalawang paa nito na naroon sa kanyang buntot. Pagsigaw ng napakalakas ng nilalang na yon, mabilisan naman yung binusalsala ni Simeon ng sanga ng puno sa lalamunan na siyang naging sanhi upang tumuloy-tuloy ang pagkakabao nito hanggang dibdib. Matapos yung gawin ng gabay ni Pekto, mabilisan namang bumagsak sa lupa ang nilalang na yon na dilat ang dalawang mga mata. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat na nangisay ng 3 beses ang nilalang na yon at kasabay nito ang kanyang paghinga ng napakalalim. Manong, ito lang ba yung aswang sa lugar ninyo? Baka may kamag-anak pa siya o di naman kaya kaibigan. Sabihin niyo lang po ako. Wika ni Pekto matapos ang mga nangyari. Nang marinig naman ito ng lalaki, dali-dali naman itong lumapit sa kanya habang nananatiling tahimik. Pagsilay niya sa nilalang na napaslang ni Pekto, doon niya tuluyang nakumpirma na yun nga ang demonyong paulit-ulit na nagpapahirap sa baryo nila. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman ng matanda ang dahan-dahang pagbabagong anyo ng nilalang, indikasyon na tuluyan na itong binawian ng buhay. Maya-maya pa, agad naman yung hinawakan ni Pekto sa paa at mabilis ang kinaladkad patungo sa likod ng baryo. Nagmamadali siya noong kaladkarin papalayo ang nilalang upang maiwasang ito ay masilayan ng iilang mga ordinaryong taong nagmamasid sa buong paligid. Nang mailibing na ni Pekto ito, sinabihan niya ang albularyo na sa pag-alis na lamang nila ihayag niya ang mabuting balita. Ayaw kasi noon ni Pektong merong nakakaalam ng tungkol sa kanila ni Padre Dama hanggat hindi pa nila napapaslang ang lolo nitong matagal nang sinapian ng dyablo. Kinaumagahan, bago sumapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nga silang naglalakad ni Padre Dama papalayo ng baryo. Bago sila tuluyang umalis sa bahay ng albularyo, binili na nila ito ng isang libreta na maaaring makatulong sa kanyang panggagamot. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon nila napag-usapan ang tungkol sa pinaslang ni Pektong nilalang at kakayahan nitong tangan kung hindi nila ito mabilisang napatay. Ayon kay Padre Dama, na ang ganoong uri ng nilalang hindi gaanong nagpaparami ng kanilang lahi. Isa lamang sa bawat 2 taon kung ito ay magsilang ng kanyang supling. Gawa ng bibihira lamang itong makipagkita sa iba nilang kauring nasa malayong lupain. Dagdag pa ni Padre Dama, mapanganib ang ganoong nilalang sa mga antingerong hindi pa nagtataglay ng malalim na aral dahil merong kakayahan ng nilalang na yon na magmanipula ng utak ng kahit na sino, maging ang mga hayop ay may kakayahan itong utusan kung nanaisin lamang ito. Mabuti naman at nagkaroon ka na ng karanasan sa ganoong uri ng nilalang Pekto. Asahan mo, marami ka pang makakasalubong na kauri nito bago tayo tuluyang makausad sa bundok ng Pulog. Tiwala kong kayang-kaya mo na sila, kaya ikaw na ang bahala. Wika ni Padre Dama matapos nitong mailahad ang kanyang istorya. Okay, grabe ang angas na ni Pekto, no? Isipin niyo yun, yung mga hindi kaya ng ordinaryong albularyo, parang minuto lang ba o segundo yung inabot sa kanya tapos patay na kaagad. Pero sabi nga ni Padre Dama, marami siyang makakasalubong na ganong klase ng nilalang, kaya isunod na kaagad natin yung 32 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.